Welcome to our channel. Hello, good morning guys. Good morning. Dito kami sa gulayan kasi gagawa daw siya ng lumpiang gulay. Nagpatubo ako ng togi. Eggplant. May bagoong naman tayo dun. Tipid-tipid. Mag-eggplant ka muna. Ano yan? Carrots? Tsaka string beans. Talong. Magkahaba ng long life. So, dito kami guys sa Merigama Road, Negombo Vegetable Market. Okay guys. Wala ka nalilil yun pala ito. Mga fresh yung mga gulay nila dito guys. Yan, laki ng ampalaya. Isa lang, kasi ako lang naman ang kakain. Ampalaya. Magaganda ang sitaw nila. Nga lang, hindi na nakatali. Pipili ka na lang. Fresh na fresh. Kamote. So dito kami namili guys kasi mas malapit dito sa bahay. Tsaka puro gulay lang talaga yung bibilhin niya. Hindi, bukas pa. Papaya. What do you think? Avocado. Ayan, kompleto na guys yung kanyang gulay. Magbabayad na siya. Ayan guys, nakabili na siya ng kanyang pang-wrapping sa kanyang gagawin niyang lumpiang gulay. Pang-wrap po niya yan. Bumili lang po siya ng wrapper. Gagawa po kasi siya ng lumpiang gulay. Saglit lang kami dito kasi bumili lang kami ng wrapper. Tsaka oil. Cooking oil. Hi guys! Good morning! Ito po yung aking pinatubong munggo. Ginawa kong togi para gumawa ako ng lumpiang gulay. Yan. Nakakamiss yung lumpiang gulay. Wala sila kasi ditong togi. Kaya gumawa na lang. Homemade na lang. Meron silang
munggo, pero hindi sila gumagawa ng togi dito. Di ba? Marami na kaming makakain nito. Yun nga lang mahimay eh. Need tanggalin yung balat niya. Di ba? Instant togi! Tumatakam na po siya. Tingnan niyo po siya, tumatakam na. Tapos ang sausawan namin ay suka. Gagawa ko. May dapat pati ako dyan suka. So, wait after 30 minutes maybe tapos ko na to. Di ba mahal? Tutulungan mo ako. Tulungan mo na ako. Naantok-antok ko pa dyan. Pagdating sa gawain, inaantok ka. Pero pagdating sa kainan, buhay na buhay ka. Naantok ako guys. Ang aga kong magising. Gumugising. Tapos na natin linisan ang ating togi. Gagayatin naman natin ang ating string beans, kamote at carrot. Nagagayat ko ng repolyo. Yan na lang. Tapos magigisa na tayo. So, what's up guys? Wait for a minute So, ito guys, prito ko muna ang tokwa. Mainit na ang ating mantika. Hanggang maging brown siya. So, yan. Pwede na hanguin. Yan guys, bawang. Then, sibuyas. Brown natin konti pag-isa para masarap. Ayan po, medyo brownish na siya. Ayan. Ito, own version ko lang po ito ng lumpiang gulay. Bahala po kayo kung anong gusto nyo pong gawin sa lumpia nyo. Basta po sa akin ganito. Lagay na po natin ang ating carrots at kamote. Bahala po kayo kung anong gusto nyo mauna sa inyong gulay. Pero own version ko po ito, kaya yan ang muna ko. Gisa natin siya ng konti para lumambot. So yan guys, medyo luto na siya. Half-cook lang. Silid na natin ating string beans. Oh, may isa pa. May isa pang buo. Makakatikim na rin ako ng lumpiang gulay. Natin ang ating repolyo. Sa paminta at asin. Bahala na po kayo kung magtimpla sa paminta nyo, kung madami o konti. Yung iba kasi ayaw lang maraming paminta. Yan, kapampaman lang yan. Lagyan na rin natin sa guys ng asin.
Ayan, isang kutsarang asin. Depende po sa inyong panlasa. Lasahan na lang kung kulang. Dagdagan. At lagyan po natin siya ng oyster soy sauce. Pampalasa sa ating gulay. Hindi po ako naglalagay ng bechin. Kaya ito na lang. Oyster sauce. Okay. Haluin para kumapit ang ating oyster sauce. So, ito na guys, lasing yung gulay nating togi. Haluin natin para mag-mix lahat ng gulay. Pag nahalo na po natin lahat, lasahan na po natin bago po natin ilagay yung tokwa. Yan na guys, and then ilalagay na po natin itong ating crispy tofu. Yan po ang ating crispy tofu or tokwa. Halu-haluin, and then finish na yan guys, luto na. So yun guys, tapos na po ako magluto ng aking own version ng lumpiang gulay. So, see you next video guys. Thank you for watching. 1 hour later. Good morning guys. So yun, napalamig na po natin ang ating lumpiang gulay. Ay gulay na gagawing lumpia. So, yan na po siya. Babalutin na po natin siya. Ito po yung kanyang pambalot dito. Makulim din po kasi naulan. Kagabi pa. Sa atin bilog ng wrapper dito. Pag ganyan. Yan ang wrapper na dito. Tatanggalin na natin siya para ulan. Hindi siya tumigas. Gawin natin siya isa-isa. So yun guys, habang tulog ang ating partner, gawa ako ng lumpiang gulay. Sindan ko na pong maglalot. First time ko po itong gagawin. At dito pa sa Sri Lanka. So yan guys, babalot ako ng lumpia. Hindi ako marunong pa. Pero try po natin ganitong way. Dapat pala doble kasi mapupunit siya. Diba? Mapupunit yung kabila. O siguro untian mo kaya. Kasi pumuputok siya. Kasi masyadong malaki. Kasi laki ko na. So ayan guys. Binawasan ko yung gulay ko
para ma-fold ko siya ng maayos. Pagkiwarin kita ng perfect. O, diba? Naka-fold siya. Hindi nga lang pantay. Another one. Another one ulit. Ang ate ko ang sanay na sanay gumawa ng ganito. Sa kanya ko po naman ay aking mahilig sa pagluto, paggawa ng mga kakanin. Doon po ako nagmana sa aming panganay at nagpalaki sa amin. Shout out Mama Rose. Yan. O, diba? Perfect na siya. O, diba? Ganda na. Ayan po guys. Nakakalima na ako. Diba? Nakakasampu na guys. Tulog pa rin si partner. Siguro gigising yun pag alam niya nang tapos na. Tapos pipratuin na lang. Maulang umaga. Sunday ngayon guys, kaya wala kaming pasok. Kaya yan. So yan guys, tapos na po tayo magbalot. Nakagawa po ako ng 14 pieces. Ang ating pangbalot, itatabi ko po para sa susunod na paglulumpia ko. 40 pieces to eh. So, next time mo yan. And then, lulutuin na po natin siya. Guys, nandito na ako sa aking kalan. Magluluto na kami. Si Mahal A few pala. moments Hindi later. po siya magluto niyan. Ako naggawa eh. Wait guys. Mahal, halika na. Ikaw magluto. Gising ka na ha. Magluto ka naman. Lagi na lang ako tagaluto. Kaya na siya guys. Magluluto siya. Bilis, i-guide kita. Good morning. Natambling yung mga kawali. Gusto niya guys yung sa ano ba yun, Africa ba yun yung Dan! Kawali ko yun, ano ba yun? May mantika. Alam ba yun? Bawang. Yung ko yun, natambling-tambling, natalsik-talsik. Guys, i-guide ko siya. I-guide kita ha. Mainit na yung kawali. Kaya ko yan. Sige guys. Sisiw lang yan. Ganito. Sisiw lang daw sa kanya. So, paliparin ko to. Oo. Sige guys, tingnan natin. Ayan guys, siya ang magluluto. Lagyan mo ng mantika ang kawali. Ayan. Dami na ba? Pinakpak niya na guys. Meron na. Dagdagan mo pa yan. Yan. Kailangan lubog siya kasi. Yan, tama na muna yan. Tapos, intay tayo Maksaya siya ng... sa mantika. Oo, kailangan ano yan eh. Lubog sa mantika. Para hindi siya mapunit. Yan. Pakyut pa tong tagaluto ko guys. Hello guys, good morning. This is a day in our life here in Sri Lanka. Yan ang gusto ko sa'yo, like kang masaya kahit ang daming Watch problema me guys. ang daming problema dito sa Sri Lanka eh. This is my first time to ride Wag muna. Lumpiang Shanghai. Hindi Shanghai yan, gulay. Magaling kang kupal ka. Pasensya na kayo guys, hindi kasi yan ano Hindi eh. ba yun ano? Di ba same lang yun? Lumpiang Hindi ang Shanghai, ano yun, giniling. Carne. Ganun. Karne yan. Magaling kang kupal ka. Kasi yan guys, marunong magluto kaya tuturuan natin guys. What's up guys? Watch me. Yan guys, hanguin na niya. Ay, di pa talaga sanay. Hindi na kayo. Magtitinda po kami kasi, ano, Wala na kami office. wala kaming overtime.
Akala niya sarap buhay sa abroad. Diyan ngayon nagkakamali. Mahirap po ang mag-abroad. Kulang pa, padala. Dinalawa-dalawa lang, oh. Yan nyo, guys. Di man lang siya nagkikir. Guys, titikman na natin luto niya. Kung malinamnam ba. Hindi makapag-antay. Sarap. Sarap ng timpla ko. Ito lang nag-try. Sa sunod, ikaw na gumawa. Bye. Hindi pa kami guys nakakagawa ng sausawan. Dato puti na suka. Delicious. Wow! Nakakamiss. Isang piraso na ako guys. Sudo. Ang sarap kahit walang suka. Chef. Ano ba chef? Chef. Ang sarap. Three piece to go. Ha? Ano yan? Ang nagsasayaw ka ba? Nainip ako. Nagugutom na ako. Kinain mo na ito. Wala pa akong hamunan eh. Hapunan pala. Hamunan. Nakakabulol na. Kumain ka na. May dali na. Hintayin ko pa yan. Ayan guys. Tapos na siya magluto. Let's Gagawa na lang tayo ng na lumpiang gulay. sausawan. Tara guys. Ayan po, kumakain na aming mga friendship habang umuulan. Lagi suki to. Oh, Sarap. sarap pala ang luto ni Lizelle. Siya lang nagprito, ako gumawa niyan. Feeling lang yun. Sarap. Bukas ulit. Ayun guys, ayaw doon ni Lizelle nang may ganun. Gusto lang daw po niya ay pure na dato puti. Ayaw niya nang may sili, sibuyas. Gusto niya pure lang. Sige, bigyan natin siya. Oh, chef, ito na po ang inyong suka, dato puti. Ay, puting-puti talaga. Kumain. Guys, kakain na kami. Nakain na ako. Ako pala, kakain na din kasi nakakagutom. So, until next video. Let's Thank you for watching. Lumpiang gulay. It's Bye, guys. Pangasinan namang yan. Jaisal Vlog. Thank you for watching.